let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat na aming po mga taga-subaybay dito sa ating palatuntunang Join Tana, Angeleños. Today is March 24, 2026. Kamusta po kayo? Naku, medyo nararamdaman ko na yung init ng panahon, ano? At kapiling po natin ngayong umaga aking partner na si Gio. Good morning, Gio! Good morning, DJ Tyra. Tama ka dyan dahil umalis na si hanging amihan. Kaya umiinit na ang panahon natin ngayon. Sa ngalan po ni Mr. J. Pelayo Jr., Hepe ng Angeles City Information Office, kami po ang inyong lingkod, si DJ Tyra at Gio, maghahatid ng inyong programa ngayong umaga. At pag-uusapan po natin napakahalagang paksa, isa pong kaligtasan laban sa sunog, lalo na ngayong Fire Prevention Month. Kaya samahan niyo po kami hanggang alas 11 ng umaga. Oo, dahil ito undeniable na po na ramdam na po natin ang init ng panahon sa mga nakaraang araw o nakaraang linggo. Sobrang lamig naman po, di ba? Pinaglalabas natin ang mga jacket natin, pero yun na po ang huling bugso ng hanging amihan. O, di ko nakalimutan na aking H, ha? At least before mag-summer, naramdaman natin yung lamig ng weather. And let's brace for the summer season. Alam mo, ito ang gustong-gusto ko kapag buwan ng Marso onwards, ano? Dahil it's full of colors. For me, I love the weather, but yung tama lang, yung extreme heat, yun ang hindi ko medyo matake, no? Well, ito yung panahon na dahil mainit, asahan natin ang ating mga kababayan, they'll be wearing less. Dahil mas komportable, di ba? Yun naman ang tama. At saka yung mga nagpupunta sa mga beaches, ito yung perfect time talaga para mabawas yung init na nararamdaman ng ating pangangatawan, di ba? And as you have mentioned earlier, March, aside from Women's Month, it's Fire Prevention Month. Again, sa ngalan po ni ang hepe ng Information Office ng Angeles City na si Mr. J. Pelayo IV. Inyo pong makakasama yung lingkod na si Tyra at si DJ Gio. At ito, pakilala na natin ang mga nagkikisigang mga bisita natin na nag-aapula ng apoy. Kapag sobrang init na, pwedeng init ng panahon, init ng diskusyon, di ba? Pwede sila nag-aapulan ng init na yun. So please do the honor introducing our guest, Gio. Una, kasama po natin ang Judy City Fire Marshal and Chief Operations Section po ng Angeles City Fire Station. Kasama po natin si Senior Fire Officer 4, Rustico L. Castro Jr. Good morning, sir, and welcome sa programa. Good morning po, Ma'am DJ Tyra, Sir Gio, sa lahat po ng nakikinig sa inyong programa. On behalf of our Angeles City Fire Station, headed by our City Fire Marshal Superintendent Bernard P. Dizon, maraming salamat po sa inyong imbitasyon. Magandang umaga po muli. Yan, it's great seeing you po dito. At balita ko kanina, kinukwento ni SFO4, Rustico L. Castro Jr. na parati daw siya nakatune in sa RW. Hindi lang sa programang Joint Tana. Kung hindi halos yung mga programa ng RW ay nakatutok daw siya. Naku, dakal po salamat. You know what, it fills our hearts whenever we see yung mga listeners po natin. And thank you for letting us know that. At pasalamat kayo pong suporta. Thank you, sir. Okay, at eto naman, makakasama din po natin isang makisig din. Okay, na gentleman. SFO4, Chief ng Fire Prevention Section.
Rogelio R. Pring. Good morning po, sir. Good morning, sir. Yes, ma'am. Good morning po, Ma'am DJ and Sir Gio. Salamat po sa pag-imbita niyo po sa amin. Maraming salamat. Yan. O, diba? Mr. Chinito. Naalala mo yung kanta na Kapag Chinito? ikaw ay- Kapag Asa yun? ikaw ay nakikita. Song ni Yang Constantino yun para sa mga Chinito. Okay. Usapang Fire Prevention Month and Community Awareness po tayo. So sir, ano po bang kahalagahan ng Fire Prevention Month para po sa mga Anghelenyos? Napakalaga po nito, Ma'am DJ Tyra, no? Ito po ay nagpapaalala sa atin na hindi lang sa buwan ng Marso na dapat po tayo mag-ingat laban sa mapaminsalang sunog. Sapagkat pagkat po nagkasunog, maaaring hindi lang po ari-arian ang pwedeng mawala, kundi maging buhay man. So, kailangan po natin na tayo po ay magtulungan pagdating po sa pag-iwas sa sunog. Mhm. Alam mo, ang sunog na to, hindi namimili ng tao. Anyone could be affected. Kahit mga celebrities man yan, matataas ang posisyon, may sinabi sa buhay, hindi porket mayaman, excused. Sa totoo lang, meron pong mga naging victims po na ang yayaman, pagdating sa sunog sa bahay. Yeah. So, it just goes to show that walang excuse pagdating sa pagiging conscious pagdating sa sunog. Kanina lang nung umaga, sabi ko dun sa anak ko kasi late siya nagising, nagluto siya ng kanyang favorite na ulam na sinabol na itlog. Parati naman yun no? Sabi ko, bebe, please be careful sa pag on and off ng stove. You have to be conscious. Kasi you have to teach them early on na ang sunog pwedeng mangyari anytime, anywhere. Ang napakahalaga niyan. Ako lalo na kapag bago ako matulog, ugali ko na yung talagang yung lead ng gas ng LPG tank, sinasara ko muna. Hanggat hindi ko nasasara yun, hindi mapapanatag yung Hindi ka makakampante, load ko. no? Oo, kailangan ganun yung maging ganun yung manners nung ginagawa natin Oo. every night. Conscious dapat. Yes, at hindi ibig sabihin na ngayong buwan ng Marso is Fire Prevention Month, ngayong buwan lang natin pahahalagaan itong Correct. selebrasyon. Dapat buong taon po nating pinag-iingatan ang ating sarili. Totoo At yan. ano po ba yung mga pangunahing aktibidad ng BFP Angeles City ngayong Fire Prevention Month? Bali po, nagsimula po yung observance natin ng Fire Prevention Month nung pong March 1 na sinimulan po natin yung kick-off ceremony sa pamamagitan ng motorcade po and sounding of sirens bilang udyat po na nasa buwan na po tayo ng Marso. Po. Tapos po, meron pa po tayong mga series of activities kagaya po ng tinatawag na open house. Yung open house po, ito po yung pwede niyo pong dalhin ng yung mga anak, mga kids, para pumunta sa station para po ma-showcase po yung mga gamit ng fire station at kung ano yung mga ginagawa ng mga bombero po, para po ma-enjoy nila yung pagbisita doon. At meron naman pong mga previous naman po na binibigay yung fire station sa mga bumibisitang mga kids na po. Meron din po tayong tinatawag na outreach program. Last week po pumunta po kami sa kanlungan ng kabataan. Nagbigay po tayo ng saya, at saka po mga previous sa mga batang nandoon. Apo. Ngayon po meron pa rin po tayong parating na activity, yung pong tinatawag na Fire Olympics po. Meron po tayong 2 category. Meron po tayo sa mga uniform sa amin po at meron din po tayo sa mga barangay. Yung po tinatawag na Community Fire Auxiliary Group. Kasi po yan po ang makakatulong natin during the time of fire scenario na po. Sila po kasing nandyan para lang po nila kung paano po sila makakaalalay sa amin. Po, kasi napakalaking tulong po nila pagdating po lalo na po sa crowd control. Yan po. Iba kasi yung actual na nai-experience mo yung kung ano yung proseso na dapat mong gawin. Halimbawa, simple na lang. Halimbawa, kapag nagkasunog, ito, meron tayong fire extinguisher dito, di ba? Paano mo i-open ang fire extinguisher? Paano mo ito i-execute? Paano ang gagawin? Ano yung step-by-step process? So, yun sa mga activities ninyo na ituturo po lahat ng mga iyan, actual talaga, physical na ginagawa. Opo, ginagawa po natin yan, Ma'am DJ Tyra. Pagka po mayroong mga nagre-request po sa amin ng mga seminars, private or public, lahat po yan na dinedemo po natin on how to use the fire extinguisher. Para pagdating po ng insidente, meron po silang kumpiyansa sa kanilang sarili
kung paano nila ito gamitin. Parang kamakailan lang dito sa Laos Group. It was just last week, I believe. Nagkaroon ng workshop, actual training na ating mga safety officers, buong Laos Group of companies on how to do things, on how to deal with fire just in case magkaroon ng emergency. Napaka-importante po niyan. At bahagi din po ng komunidad ang schools. Sa ngayon po ba may school drive na din po kayo na ginagawa para naman sa mga estudyante? Opo, Sir Gio, no? Halos lahat naman po ng school, kinakandak po natin ng mga seminar and drill. Yung pong seminar, one time lang po siya within a year. Pero po yung drills, ano po yun, 4 times po siya. 4 times sa mga educational occupancy po under Fire Code of the Philippines. Okay, so ano po ba yung mga karaniwang sanhi ng sunog sa mga kabahayan sa Angeles City SFO4 Rogelio Pring? Mostly po ma'am, yung pong negligence, kapabayaan, sa kitchen fire mostly, sa mga household. Yun po, dinedemo din po natin doon sa information dissemination through sa mga seminars and barangay ugnayan or yung tinatawag naming OLP. Yun po, tinuturuan po natin sila kung paano, halimbawa po, nagluluto sila at maiwan. So, pinapaiwas po natin yung pagbuhos ng instinct po kasi ng tao na bubuhusan ng tubig. Correct. Po, di po nila alam na mas lalong nakakalaki po yung tubig. Through chemical reaction po yun nung niluluto at saka yun po yung tubig. Ano po. So ano po dapat ang gawin? Halimbawa, yung mga nakikinig sa atin ngayon, lalo na ang mga momshies, nagluluto na by this time. In preparation for lunch. Kung halimbawa, sa sobrang multitasker po ng mga nanay, o siguro may mga popshies din dyan na multitasker din, na in charge sa bahay. What if bigla nagkasunog? Ano po ba yung pinakamabilis at mainim na gawin para maapula po yung sunog sa kitchen? Safest po talagang hindi kailangang iwan. No? Okay. Po, yun po yung number 1. Huwag mo iwan, bantayan mo talaga. Alright. Pero kung di po talaga maiwasan na hindi mo iwan, pwede pong patayin mo muna. Tapos i-continue mo na. Yung mga ganun po. Then, pagka po sumiklab, kung wala po kayong mga fire extinguisher sa bahay, yung mga yung pantakip, tatakpig na po yan para ma-suffocate yung apoy. No? Okay. Ano po? So, dun po sa elemento ng fire po kasi kasama yung oxygen. Ano po? So, isa po yun. Pag lack of oxygen, di na po magpo-prosper yung sunog. Okay, so na-imagine ko tuloy kasi makakatulong po ba kapag halimbawa meron kang kumot or anything na clothing tapos binasa mo siya yung Yung basang pagtatakip mo damit. dun sa sunog? Pwede po ba yon? Opo, Ma'am DJ Tyra, no? Nakakatulong po yun. Yung tawag po doon sa process na yun is smothering. Para po pag tinakip po natin doon sa nasusunog na kawali, o anumang lutuan yan na mayroong mantika, mawawalan po siya ng yung introduction po ng oxygen. Okay. Di ba po, tatlo lang naman po yung element niyan eh. Heat, fuel, oxygen. So, eliminating one, wala pong magpo-prosper na sunog. Basta't wag lang po tayo magpanik. From there, pagka tinakpan po natin ng kumot, siguraduhin po natin isara yung valve ng LPG. Ayun. Kasi Okay. minsan po nakakalimutan natin yan. Correct. Naka po kasi nabunot po yung hose niya. Ano po? Tapos yun, akala mo kasi sasabog. For the information po, ang LPG po, basta nasa in good condition po yung kanyang tangke, hindi po sasabog yan. Kahit na lumalabas po yung fuel sa kanyang bunganga o ano yung sa hose niya, hindi po sasabog yan. Okay. So huwag matakot na isarado yung valve ng tangke ng gas. So nakikita kong Okay. videos, yung mga kaso ng sunog, nakikita ko yung unang reaction ng mga tao tatakbo sila. Oo. Kasi natatakot na silang takpan or sarado yung valve ng LPG tank. So yun dapat. Presence of mind, ano? Yes, so po. Don't panic po Don't talaga. panic. Kasi once nagpanic tayo, ma-overrule na yung common sense at lahat. Makakalimutan na natin, ano? In the long run, mas magiging malala pa ang epekto nung sunog. Imbis na mabigyan mo ng malunas, immediate na lunas at attention, Opo. tatakbo ka, which is very Tama. wrong. Meron po akong tip na po sa mga, alam ko naman po na karamihan ng mga household, wala po silang mga fire extinguishers pagka ganung mga situation. Mas maganda po siguro, ito po, very available po ito kahit saan, buhangin po. Okay. Kung meron po kayong stock na buhangin,
yun po yung gamitin natin na pag mas magandang pang di baling masira na yun, importante Oo. mamatay yung apoy. Oh, Buhangin dapat po. pala meron ka nakaimbak na buhangin, Wala po lalo na talagang sa fire kitchen, extinguisher, no? opo. Kasi kung tubig po talaga, kagaya po ng nasabi po ni Oo. Sepo Porpring, talagang mag-scatter lang po yung flammable liquid since na mas mabigat po kasi yung tubig in Okay. any liquid po. Naku, assignment ko yan. Kailangan ko mag-imbak ng Nakaimbak. buhangin. Ha? Para, lalo na, lagay mo yan sa kitchen kasi yun yung pinaka-prone, no? Para meron kang naka-ready na pang-apula ng apoy. Hindi tubig, okay? Take note, hindi po tubig. Okay, so, mabilisan lang po, ano po yung mga simpleng fire safety tips na dapat tandaan ng bawat pamilya? Yun po, no? Ang common causes po kasi is more on electrical in nature, no po. Diyan po kasi tayo nagkakaroon ng mga tawag nito, nangyayaring sunog kasi nga po nasanay po tayo na yung mga saksakan natin kasi before, no, hindi man tayo nag-upgrade ng mga system, electrical system, saksak lang tayo ng saksak, no, extension na hindi natin namamalayan in due time na undermine na po yung electrical system natin. Yes. Oo. Dapat po yung mga malalaking mga appliances natin, separate breaker po dapat talaga yan. Hindi po nakikiar sa common mga switches, socket, no po. Madali pong magkaroon ng tinatawag na electrical short circuit. Sana naman po yung sa pagluluto, kagaya po nasabi ni Sergeant Prim, binabantayan po talaga yan. Yan po yung common causes din ng unattended cooking. Sama na natin po yung unattended candle pagka po yung mga wala pang mga emergency lights. Naku. Minsan nagsisindi sila ng ilaw, ng kandila. Pagka brownout, then nakakatulugan po nila. On my own experience po bilang operations chief, marami na po akong na-respond din na yun po yung naging cause. Minsan nga po, minsan awkward na yung kandila ipapatong sa Durabox. Oh my gosh! Tapos nakatulugan, meron po nangyari, hindi ko na lang po mabanggitan yung yan sa may part ng Angeles. Naging cause po ng kamatayan ng isang bata. Oh my... So, kaya daw po talaga, ang mga kandila nilalagay sa isang matigas na patungan o sa palanggana. Okay. Yan po yung mga, tapos yung mga posporo lighter po, hindi po natin dapat pinapakita sa mga bata yan. Yes. Baka po kasi nakikita nila na ginagamit natin, nakala nila yung parang magic, di ba? Yes. Then, from there po, pag naiwan nyo po yan, baka po mag-magic din sila. Yeah, Oo, kasi yung yeah. curiosity po nila, Yes. kailangan nilang i-feed yun eh. So, better yet, ilayo itong mga flammable materials na ito na pwedeng laruin ng mga bata. Opo. At sa ang karanasan nyo pa po, sir, maliban sa nabanggit ninyo, ano pa yung mga pangunahing dahilan ng sunog sa Angeles City? Ayan po, mga kasalukuyan pong nangyayari, no? May mga nasusunog po ng mga yung Rabies fire, no po. From Rabies fire po, itong nangyaring sunog no, kamakailan lang, nadama yung isang residential dyan sa may somewhere na Mag-aalang Avenue. Right? Yun po, nadamay po yung bahay, nasunog po yung mga kotse. Naku. So, dapat po talaga, wag po tayo magsunog kasi po, bawal na bawal po yan under po ng Ecological Solid Waste Management Act tsaka po ng Philippine Clean Air Act. Bawal po ang magsunog. Ayun, tatandaan natin yan. No? Tsaka Kahit mga, i-imagine po ninyo, lalo na kung may kapitbahay kayo naglaba, tapos nagsunog kayo dyan. Tapos biglang mangangamoy, sunog ang kanilang mga... May parusa po ba sa mga yon? May multa po sila kapag nahuling nagsusunog? yes po, Sir Gio. Meron po silang multa, nag-range po siya ng nasa 300 to 1,000 pesos. At maaari ka rin makulong ng 1 day to 15 days po. Oh. Pagka Naku. Tandaan ikaw ay, po ninyo yan. nareklamo, Oo. Parati po natin iisipin, wag lang ang sarili natin, kung hindi, yung mga kapwa-tao po natin. Tama. Okay? Let's not only think of ourselves. Okay? Opo, We need to pause for commercial break muna po. Bibitinin muna natin ang ating discussion. Sa ating pagbabalik, marami pa po tayong pag-uusapan. Kaya dito lang po kayo tumutok sa inyong Countryside Radio, RW 95.1 FM. Magbabalik Join! Ta-da! And come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. And Heleños on the street, turn it up, let the city say.
Giant! Ta-da! Hey, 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 no. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Giant! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. Giant! Kayo po nakatutok dito sa ating palatuntunan. Kasama yung lingkod na si Tyra, ang aking partner na si Gio, ang ating mga makikisig na panauhin po mula po sa Angeles City Fire Station, SF04 Rustico L. Castro Jr., ang Deputy City Fire Marshal at Chief Operations Section, at ang SF04 Rogelio R. Pring, Chief ng Fire Prevention Section. Okay, so usapang sunog po tayo ngayon. Kanina off the air, ang dami namin pinagkukwentuhan hinggil po sa iba't ibang nagiging cause din po ng sunog, lalo na when it comes to gadgets. Could you please share it with us, sir? Yan po, meron na po tayong mga insidente ng ganyan, no? Yung pong sinacharge po natin yung mga cellphones, then overnight, hindi po natin namamalayan na nag-over na po yung mga battery niyan. No po? At the same time po, yung isama ko na rin po yung pagdating sa mga e-bike dahil napapanahon po ngayon. Meron na pong case sa Bureau of Fire na nag-charge po ng electric bike overnight. So nakatulugan po nila since na nasa parking area nila sa garahe yung e-bike. So di na namalayan na sunog ito hanggang natrap yung buong pamilya. Oh So my yun nga po nakakalungkot na lahat po sila ay Nasawi. nasawi po doon sa nangyaring sunog dahil lang po doon sa overcharging ng mga e-bike. Napakahalagang tandaan po yan, no? Lalo na napapanahon yung paggamit ng e-bike ngayon. Okay, when it comes to charging, ano ba yung mga china-charge? Power bank? banks. Opo. Yan. Yan po, lalo na po kung matandaan na po yung mga power banks natin, dapat na po natin i-dispose at bumili po tayo yung mga talagang standard na po, yung may mga ICC marking na po. Yes, correct. Aprobado po ng DTI talaga. Hindi po yung kung saan lang bangketa po tayo bumibili dahil mura. Tawag doon na tinatangkilik po natin. Naengganyo magpunta po. Opo. Naengganyo po sila sa buy one take one. Yan. Yung mga discounted 60%. Wag po nating memenusin. Etang po magmenus karasking safety da po rin kaya katang pamilya. Kaya katang sarili at yung buong pamilya tamo po yan eh. Kasi tandaan ng tamo po, patseng biye po may wala na etane po wabalik. Ito yung peka masakit diling daptan at etaya po dapat ita. So the best thing that we could probably do is to prevent such from happening. Okay. So ano po ba yung dapat gawin ng isang residente kapag may sunog sa kanilang lugar? Yun po, no? Kung maliit pa lamang po ito, kung meron po tayong mga available na mga pamatay sunog, yun nga po yung fire extinguishers or maaaring buhangin or tubig, depende po sa klase ng sa susunog na po. Hindi po all the time na pwede po yung tubig, no, sa lahat na sunog. Kasi po ang tubig, kung halimbawa meron po tayong mga electrical device, maaari kang electric shock. No, po, kung, lalo na kung wala kang bota. Ngayon dahil nga nasusunog yung electrical device mo, electrical equipment, sinabuyan mo ngayon, then yung tubig, siyempre po best conductor po ng electricity yan, tubig. From there po, makukuryente po tayo. So, dapat po talaga, pag nagpatay tayo doon, talagang mayroon po tayong protection sa katawan. Ngayon po, siyempre po, since na nasusunog, mas mainam pong tumawag po tayo sa Bureau of Fire. Iyon. So, sino po ba dapat tawagan at anong emergency hotlines po na dapat tawagan? Ito po, sa Na local mga fire Angeles. station po natin sa Angeles, meron po tayong dalawang cellphone numbers, no po. Yung pong Globe, yung pong 0995 822 3620. Tapos meron po tayong yung Smart OSAN na 0925 451 3550. Ngayon po, kung wala po kayong load at hindi nyo po nakalimutan nyo po yan, tatlong number lang po ang kailangan yung tawagan. Yung ating pong national hotline, yung pong
911. 911. Kahit wala ka pong load, makakatawag ka dyan. Okay. So ulitin po natin, napakahalaga po. I-save nyo na po ngayon sa inyong mga cellphone ang mga contact numbers po na ito. Ito po ang emergency hotlines dyan sa May Angeles. Ano? 0995-822-3620 o di kaya 0925-451-3550. At yung tatlong numero, 911, madaling tandaan. Ito po yung national hotline po. Pero it would be best kung ito po mismo sa Angeles ang makontak po ninyo dahil mas mabilis po kayo marerespondihan po ng mga ito. Tandaan po ninyo, actionan po agad. Ako, once I get the numbers, I immediately save it sa aking phone. At para kung sakaling magkaroon ng emergency, meron po kayong agad-agad na matatawagan. Tama. So 24/7 po ang numero na to. Opo, 24/7 po yan. Wala pong ano yan, wala pong putol yan. Ang Okay. advice ko lang po doon sa paglalagay ng emergency hotline sa cellphone, no, lagay po natin sa bandang taas. Kasi Okay. po pagka nasa bandang dulo, pagka during the actual scenario, matataranta ka na po. Oo, Sigurado nanginginig ka po yan. na, no? Totoo po. Manginginig ka. Unlike po yung nasa una, kalimutan mo na muna si AAA sweetheart. Lagay mo na muna lagay mo muna si AAA BFB, then AAA or PNP, AAA, mga ganun po. Kasi po, Okay. yan po yung magsasalba sa atin. Napakalaga po ng bawat segundo. Tama, sir. Oo, dapat strategy. May strategy sa lahat ng bagay, di ba? AAA sweethearts, kalimutan mo muna yan. At sir, halimbawa, malaki na ang apoy, hindi na maapula. Ano po ang tamang paraan ng paglikas o evacuation kapag may sunog po? Ayun po, no, wala po tayong ibang gagawin pag malaki na yung sunog. Talagang lumabas na po tayo. Wag na po tayong mangahas na bumalik. Dahil po kadalasan po ng mga bumabalik ay nadidisgrasya po. At antayin na lang po natin yung pagdating po ng Bureau of Fire. Basta po tumawag lang po kayo kasi nakasalalay po yung bilis ng responde ng mga bombero sa bilis din po ng tawag. Baka po kasi nag-FB live lang po tayo, shout out po na meron po sunog ngayon. Oo nga. Ay, hindi naman po kami nanonood ng ng mga Facebook during po. Correct, Kaya correct. dapat po talaga tawag din. Direkta. I-clear na po natin yung dadaanan ng mga fire trucks. Yan po yung nagiging cause ng delay during Okay. operations, yung pong mga nakaharang sa daan. Yung mga Opo. nakikiusyoso, no? Opo. Tsaka yun po, ayahan po natin ng ating mga bumbero na gawin po ang kanilang trabaho para po hindi sila nako-confuse during operations po. Okay. Ano po yung tamang paraan ng paglikas o evacuation po kapag may sunog? Ayun lang po, lumikas po tayo. Siyempre po, yung malayo po doon sa fire scene, no po. Sa origin kasi po, possible po na merong magbagsakan ng kuryente. Na maaari po tayong madisgrasya, no po. Yan po, malayo po sa pinangyarihan po ng sunog. At paano po makakatulong ang komunidad upang maiwasan ang paglala ng sunog habang hinihintay po ang mga responders? Ay, napakagandang tanong po niyan, Sir Gio, no? Kung napapansin niyo po sa mga ibang post ng Facebook, no? Imbis na po ang tawag nito, ano yun po yung mga bombero, yung tagal-tagal nila, ganyan. Why not na magbayanihan po tayo? Yung pong bucket brigade. Opo, yan po natin ng ating mga timba kasi po ang capacity po kasi ng mga tangke natin sa mga fire truck, akala po nila unlimited. Which is, ano lang po yan, ang normal fire trucks po is nasa 1,000 gallons lang po yan. Kung gagamitan po natin ng flow rate na 125 gallons per minute, almost 8 minutes po, ubos ang laman po ng fire truck. So, kailangan po natin yung kanilang tulong through bayanihan po, yung bucket brigade. Yun po. Okay. So, tama yung sinabi ni Sir Arnold, dapat magtulungan. Hindi yung nakikita mo na nasusunog tapos sine-FB live mo pa, wala kang ginagawa na makakatulong dun sa mga apektado. Huwag po natin isipin yung ganun. Ang parati nating iisipin dapat, paano tayo makakatulong para maligtas po natin ang buhay ng mga nandun sa nasusunugan. At the same time, para ma-prevent po ito na kumalat pa yung sunog. Yun dapat ang instinct natin. Naku, marami pa tayong pag-uusapan sa ating pagbabalik. Sakali meron kayong mga katanungan, pwede po ninyong isend yan sa ating FB Live. Tayo po'y naka-live sa RW 95.1 FM CLTV 36 at sa Angeles City Information Office. We'll be right back, so don't you ever go away. Join! Ta-da! And go. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat.
Join! Ta-da! And come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. Po natin dito sa ating palatuntunan ang ating mga bisita mula sa Angeles City Fire Station, SFO4 Rustico L. Castro Jr., Deputy City Fire Marshal, Chief Operations Section at SFO4 Rogelio R. Pring, Hepe po ng Fire Prevention Section. Okay, so eto marami pa tayong mga tatanong. Gio, start mo na. Pero before niyan, dumako muna tayo sa FB Live natin Sige, go sa ahead. Angeles City Information Office. Shoutout kina Linda Natak at to Rose Tolentino. Sabi ng ating listeners, dapat po pag ganyan, matik yung mga sasakyan, tumabi o stop muna basta pag emergency, lalo na ang mga ambulansya, sila po ang mga may wangwang, sabi niya. At yun po ang tulong na pwede nating isuporta para walang antala sa pagresponde. Ayan, maraming salamat kay Linda for tuning in sa ating Facebook Live. At hello din po kay Mr. Garcia. Good morning. Sa lahat and fellow listeners watching here, thank you for big help. This tips for every one of us, sabi niya. Ayan. Kaya makinig lang po tayo. Okay, marami pa tayong pag-uusapan. Kamakailan po ay nagkaroon ng turnover ng bagong fully equipped fire truck sa Angeles City na pinangunahan po ni Mayor John Lazatin. Ano po ba yung maitutulong nito sa mas mabilis na pagtugon po sa sunog? Napalaking tulong po niyan, no, yung pong pag-acquire po natin ng bagong fire truck na may capacity po siya ng 500 gallons, no po. Dahil po yan ay medyo maliit po siya, yan po yung mga kailangan natin sa mga eskinita. Kasi kung titingnan niyo po yung mga fire trucks natin sa Angeles City, talagang malalaki po talaga. Kaya nga po minsan hindi na kami umaabot mismo sa mismong origin ng fire. Kasi nga po hindi nakasa yung fire trucks. So sana po madagdagan pa po yung mas maliit pa doon para yung mga ibang mga barangay na talagang pangkalesa lang yung kanyang lapad ay ma-respond yan po natin ng maayos. No po, at least po yung pagkaka-procure po ng bagong product through the trust fund po ng BFP sa local yung po 20% share. Yun po, doon po kinuha yung budget na pinambili po ng bagong fire truck na magpapalakas po sa ating operational capability pagdating po ng sunog. At least po kahit paano, hindi na tayo masyado or bago pa dumating yung mga ibang bayan, at least po mako-confine o mako-control na po natin yung sunog. At mababawasan din po yung response time. Exactly po sir. Sana rin po magkaroon po tayo ng ma-materialize na po yung mga pinopropose namin ng mga substations. From there po, tama po yung sabi nyo, Sir Gio, yung response time kailangan mabit po natin. No po. At ano po ba yung mga features ng bagong fire truck, sir? Ayun po, complete po siya. Meron po siyang mga bago rin po, mga nozzle, mga fire hoses, tsaka po yung strong pump, malakas po yung pump niya, no po. Meron daw po siyang mga pang forcible entry tools, no. Meron po tayong mga palakol, mga yung pong ginagamit sa pangigib, yung pang mga spanners, complete po siya. Okay, so SPO for Rogelio Pring, paano po nito mapapalakas ang disaster response capability po ng lungsod? Yun po, through isa po sa nabanggit ni Sergeant Castro, yung strategic location po ng mga fire station. Kung mayroon po tayong, mas maganda po kung may
additional na substation para po yung mamit po natin yung hindi naman natin tinatarget yung pinaka mabilis. Mas maganda po kung wala talaga po sunog. So through prevention po is makakamit po natin yon para mabawasan po natin o hindi man po ma-eliminate, mabawasan man lang at maiwasan po tuluyan yung mga other emergencies na tulad po ng sunog. Kanina off the air, nagkukwentuhan tayo pagdating sa structure ng isang bahay. Kasi nabanggit yung grills, yung heavily grilled na mga bahay, hindi rin po safe yon pagdating sa sunog. Biglang naalala ko yung mga grills kasi namin sa bahay, nasa loob. Nasa loob. And then, iniisip ko nga kung halimbawa magkaroon ng sunog, actually, itong pag-uusap po natin na ito, na-imagine ko na ito even before pa. A few days before, bigla ko lang naisip, what if nasunog? Sabi ko, paano kami lalabas dito? Naka-grills itong aming mga bintana. Opo, Ma'am DJ Tyra, no? Under Fire Code of the Philippines po, hindi po namin wala pong provision ng paglalagay ng mga grills. Po. Kaya nga po, ngayon po dahil po for security reasons, nilalagay po ng ating mga kababayan yung grills. Dahil nga alam naman po natin may mga mababait dyan sa labas. Opo. So kaya nilalagay po. Ngayon po, meron naman pong pamamaraan yan na magiging secured ka na, safe ka pa. Yung po may mga gumagawa niyan na meron po silang mga bukasan. Okay. Na kasya po yung tao. Yung tao. Okay. Ngayon po, habang meron pong tao sa loob, hindi po dapat natin nilalakyan. Golden rule po yan sa fire code na bawal pong ilak lahat ng mga fire exit pagka merong tao kahit, nasa loob. Kahit yung buong mall po. Kahit isa lang yung tao, ilak mo yung ang mga talagang intended for fire exit, mali po yun. Bawal na bawal po yun. Oh, so automatic 'yon, lalo na kapag may tao, ang fire exit hindi Hindi nakalock. po nakalak. Kasi po, nonsense po siya. Marami pong case niyan. Meron po tayo sa, yung namatay po yun sa may Tabon, Fiesta Community. Meron po tayo sa may Leoncia. Meron po tayo sa Pulong Bulo. Yung mga na-experience, eyewitness ko po. Sayang po yung buhay niya. Nasa likod lang yung fire exit. Pero meron siyang padlock. Nakalock po yung fire exit. Sayang po. Naku, ito madalas po natin nakakaligtaan ng mga yan. So these are kind of reminders to everyone that we have to learn from the past, the experiences of the others. Yun ay, magkakaroon ng essence ang death ng isang tao if we learn from that scenario. At ma-prevent po natin yon sa pangyayari sa ating sariling buhay at sa ating sariling komunidad. At critical yung bawat segundo kapag nasa sunog ka na. Kailangan po nasa puso at isipan natin yung mga tamang procedures kapag may sunog na. Advice pa po, during sunog po, wag po tayong pupunta sa mga CR. Hindi po tayo may sasalba ng tubig sa CR po. Mamamatay ka rin po. Hindi ka naman mamamatay sa sunog eh. Una po tayo mamamatay through suffocation. Okay. So kailangan po talaga lumabas hanggat maaari. Okay. Ito kasi since usually, natutulog tayo, nakalock ang ating mga bahay. Yung mga susi, as much as possible, meron tayo dapat na common na lagayan ng susi na visible sa lahat. Na alam ng lahat kung saan ito. Para in case of emergency, kahit bata man ang makakita ng emergency na sunog na iyan, alam niya agad, sandali, nasa yung susi ng gate o dito, kunin ko, pwede siyang agad makalabas. So they have to be trained as well on how to deal with emergencies like this. Opo. Kaya nga po meron pong tawag nito, pinapaalala po yung Bureau of Fire, yung pong sasagawa ng, yung tinatawag nilang edit, yung pong exit drill in the home. Okay, Para paano po ito? Opo, kailangan po, pinapractice natin sa ating membro ng pamilya, just in case na, for example, parang drill lang po sa labas. Okay. O drill, for example, tayo po, pamilya tayo, o may sunog dito, saan tayo tatakbo? Na po, sa familiarization po, saan po tayo tatakbo? Dito ba? Dito? Kailangan po, alam ng bawat pamilya kung saan siya pwedeng lumabas in case na may sunog po. Okay, so yan, kailangan kong gawin yan. Assignment ko rin yan. Ang dami kong assignment for today, Kailangan ko ma-accomplish yan as soon as possible. Okay, so we need to pause for commercial break. Marami pa tayong pag-uusapan sa ating pagbabalik. Kaya naman, dito lang po kayo tumutok sa iyong Countryside Radio, RW95.1 FM. Join! Ta-da! Hey, come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come on, feel the beat. And Helena's on the street. Turn
Angeleños. Kayo po'y nakatutok dito sa ating palatuntunan. Kapiling po niyong lingkod na si Tyra, ang aking partner na si Gio, at ang ating mga bisita mula sa Angeles City Fire Station, SF04, Rustico L. Castro Jr., Duty City Fire Marshal, Chief Operations Section, at SF04 Rogelio R. Pring, Chief ng Fire Prevention Section. Okay, kanina off the air, may pinag-uusapan din po kami, pinagkukwentuhan na eto, mahalaga na mag-invest daw sa ano nga bang gamit po ito, sir? Equipments. Yun po, dagdag po sa ating panlaban sa sunog, no po. Yung pong pag-invest ng mga tinatawag na smoke detector tsaka po yung heat detectors. Yun po kasi pagka po nakasense po ng usok yan, halimbawa masarap po yung tulog natin, no? Nakasense po ng usok, tutunog po yan kusa. Automatically, mag-iingay po yan Okay. para maalarma po yung mga kasama natin sa bahay na may nangyayaring hindi maganda. Okay. From there, check nyo po na titignan nyo po kung mayroong mangyayari. Or kung ano po, maganda na po kayo yung tinatawag na evacuation. Dalawa pong uri yan. Meron po tayong tinatawag na smoke detector, yung most common. Tapos po yung heat detectors. Detector. Po, yung heat detectors naman po, pag nakasense po na siya ng apoy talaga, tutunog din po yan. Okay, so hindi naman po yung syempre kapag nagluluto si nanay, may konting init doon, hindi naman ba niya ma-misconstrue yun as fire? Ay, magandang Baka. pong tanong po yan, Ma'am DJ Tyra, no? Nakadesign po yan dun sa high temperature po. Yung mga ganun pong temperature lang na sa kusina, hindi po siya magre-react o mag-activate. Nakadesign po sa high temperature po. Okay. So ayan dito sa opisina natin, meron po tayong fire detector. Ito yung kulay puti. Tapos meron din tayong sprinkler na kapag halimbawa nakasense ng sunog, magbubuga ito ng tubig. So isa rin ito sa pwedeng i-install. Kung sakaling you have the budget, mas maganda na mag-install po kayo ng mga ganito. Okay, alright. So, At ano po ba itong fire safety inspection at bakit ito mahalaga? Unang-una po is po yan nire-required po talaga ng batas before any granting ng mga other permits, no? Mga ibang permits, po. So napakahalaga po ng inspection. Papasok po siya sa prevention and para ma-lessen po and mai-correct kung ano po man mo yung pwedeng i-correct sa isang establishmento, po. Pag po nag-exercise tayo ng mga businesses, so we will see to it na safety din po ang mga tao, hindi lang po yung lives, pati po naman ang properties. Po. Doon po pumapasok yung napag-usapan po natin kanina, yung mga smoke detectors, which is na kasama po siya sa active fire protection, po, sa technical term po ng sa fire code. Then po yung mga passive, like yung firewall natin, that is a passive fire protection, po. Mga walls, mga rated. So, ganun po kahalaga ang inspection po talaga. okay, so ano po ang inyong paalala sa mga Angeleños upang maiwasan ang sunog sa kanilang tahanan at komunidad? Muli po, ang Bureau of Fire Protection, Angeles City Fire Station, no, nagpapaalala po sa ating mga kababayan, no, mga kabalen, na mag-ingat po tayo sa mapaminsalang sunog, no po. Dahil hindi lang po ari-arian ang maaring mawala, kundi pati na rin po buhay o mahal natin sa buhay. No po. Makilahok po tayo sa mga ginagawang mga seminar drill sa ating mga community o sa ating mga lugar na pinagtatrabahuan, nang sa ganun po magkaroon po tayo ng kaalaman kung ano po ang gagawin natin sa panahon po ng sunog. Dahil tandaan po natin, sabi nga po ni Kuya Kim, mas lamang ang may alam. At tandaan po natin, hindi po natin makakamit ang fire free kung hindi po tayo magtutulungan. No po? Sabi nga po sa aming tema, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Tama. Ang ganda nako. ng mensahe ni Sir. At ito po, bago makalimutan, ano po ba yung proseso para makakuha ng FSIC? Una po, ang FSIC is may dalawang kung kukuha kayo ng business permit, ang isa po sa requirements is yung FSIC for business permit. Kung kukuha naman po kayo na mag-apply po kayo ng for occupancy permit, kailangan nyo rin po yung FSIC. Po? So, una po, mag-apply lang kayo lalo na po ngayon, meron po tayong binaba po ang ating
ang Bureau of Fire Protection na Citizens Charter, bago po yun. Introduce na po namin sa inyo at na-introduce na po ito last year po, yung pong FSIS, yung Fire Safety Inspection System po. Online na po lahat. Yung iba po na na-encounter namin, yung medyo na sa mga technical. So in-encourage po namin sila na pumunta sa mga fire station para ma-assist po namin through sa computer and online application po. Gaano po katagal yung processing nito, sir? Ngayon po, mas mabilis na po ngayon dahil mabilis na rin po yung sistema natin. Para ma-lessen po yung contact nung personal to personal na So purely online po tayo. Po. Okay, alright. So, bilang pagtatapos, paano po ba natin mapapalakas ang pagiging handa at ligtas sa sunog sa Angeles City? Ayun po, no, ang Bureau of Fire Protection naman po, lagi naman po nakahanda yan, no, po, 24/7. Basta tandaan po natin na pagdating po ng sunog, mas mabilis na tawag, mas mabilis na responde. Ayun, okay. Maraming salamat. Siyempre, hindi natin nililet go ang ating mga bisita nang hindi natin sila bibigyan ng pagkakataon na makapag-shoutout sa kanilang gustong batiin. Simulan po muna natin kay SFO4 Rogelio Arpring, hepe po ng Fire Prevention Section ng Angeles City Fire Station. So, yun po, shoutout po sa mga kabumberuhan po, mga nakikinig, sa aking FSRI po na sa aking mga staff, sa aming hepe, si Superintendent Bernard Dison, sa aming pong Regional Director, Santos Sigawang na Sir, sa aming Provincial Fire Marshal, Fire Senior Superintendent Amado Elbado, Sir. Okay. Meron din po ba kayong mga kasama sa Angeles City Fire Station ng mga kababaihan? Ay, marami po, Ma'am DJ Tyra. Ayun. Since March is also hindi lang Fire Prevention Month kundi Women's Month din po. Anong mensahe po ninyo sa inyong mga kasamahan na kababaihan sa trabaho at the same time sa mga mahal po ninyo sa buhay? Yun po, lahat naman po doon sa fire station ay nagtutulungan po, no. Kung ano po yung kayang gawin po ng lalaki, kaya din pong gawin ng mga babae kasi po pare-pares lang naman po yung training namin. Opo, since na mas kailangan po sila sa office, kaya nasa office po sila kasi nga po yung masculine na tawag po Strength. mas Physical strength. Opo, mas bakbakan po sa sunog. Yung mas pa rin po yung lalaki kahit paano po, po. Ngayon po pwede na pong bumati. Sige po, go ahead po. Shoutout na po kayo. Since nabati na po ni Sergeant Pring yung mga boss na po namin, no? Batiin ko na lang yung asawa ko na po. Si Grace Villanueva po, no? Yung anak ko si Raston, si Louie, no po. Sa aking mga kasama sa operations, no, sa Innova Substation and Central. Siyempre sa aking EPE po, no, Superintendent Bernard P. Dison, no po. Sa aking mga kapatid diyan sa Sindalan, mga tita po, magandang umaga po sa inyo. Binabati ko yan. Okay. Wala po bang pa-I love you sa inyong former girlfriend at ngayon ay asawa po ninyo? I love you, baby. Yun yung pamatay Ready si sunog. sir, Yung may baby. Okay. Siyempre, hindi ko rin pakakawalan si Sergeant Pring nang hindi bumabati sa kanyang mahal sa buhay. Yan po, yung sa aking asawa na ex-girlfriend. May pinupulong. Sandali, may pinupulong dito si Sergeant Castro. Love you. Ay, diba? Sarap pakinggan. Alam niyo po, yung pagsabi ng I love you na yan, sa totoo lang, yan ay mabisang pang-apula ng apoy. Lalo na kapag mainit na ang ulo ng inyong mga misis, pag sinabihin niya ng I love you yan, patay na ang sunog. Mabisang gamon. Oo. Alright, so that's all for now. Thank you so much po sa inyong lahat. Siyempre, pasalamat din po kami sa mga nag-assist sa amin dito na makikisig din po sa technical department. Siyempre, si CJ, Cyril Bondok, si Lolo Ray. Sir Ray, Ayan, bravo. na Lolo lang ang tawag namin pero malakas pa ite, 'di ba? Lolo Ray Bravo Jr. Kay Victor de Guzman, thank you so much as well. And of course to the entire
technical department natin at engineering department. Thank you so much. At si Gio, bibigyan kita ng pagkakataon na bumati. Ayan, binabati ko lang naman yung mga nakatutok sa ating Facebook Live, sina Pagdanak Darwin, Lady Catherine Ensañado, Gilbert Matalote, and si Miss Garcia Tere. They are happy watching dito sa ating Facebook Live. Uy, thank you so much Thank po. you so much. Maraming salamat po sa inyong At wag na lahat. po kayong maglilipad ng sesyon dahil susunod na po ang programang Music Babad from 11 to 12 noon. Yan, so tugtugan naman po para ma-refresh po ang ating pandinig, ano? At nang ma-enjoy natin ang mainit na Tuesday. Ito po ang inyong lingkod na si Tyra sa ngalan po ng hepe ng Information Office ng Angeles City. At of course, na si Sir J. Pelayo IV at ang butihing mayor po na si John Lazatin ng Angeles City. Maraming pong salamat po sa inyong pagsubaybay, pagtutok dito sa ating palatuntunan. Inyo pong napakinggan ang Join Tana Angeleños. Join!